WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad San Jacinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, oh. Pangasinan, sigaw ng gogo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa bilis ng uulan ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning! Good morning! Good morning! Padyalan sa programa na PM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Siyempre, dyan sa Sped Technical Engineer Nexon Dakal, Kolop Cantabay Balat sa amigo RJ Jimenez at your service always. Kana sa partner ko sa Oscar President at Luyag na Pangasinan. Oscar President Maditan at Bali na Binmalay. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner. Saray listeners na. Good morning, Sara. Tara masantos sa mahabing. Yaga po sa nagsaramin. Kakasumpal na yun tayo na flag racing. Tamula na sa Lite Mayor, na Saray di Vice Mayor, na si admin tayo, Saray Bilin, na maraming importante announcement. Diyan bayan na Binmalay, partner Ajay. Antoy Bilin na Mayor, partner. Salamat na Mirirares, so matindi sa may Maywan, sa may agawat na imbaga to, siyempre, kami nagkasusat sama na nalapot pulsan namin ng Mayor Pete Menera. Na plano to, pangalaan mo na ano nang tumay, wamana may boat, at tuman na may panaabangan at labay ito mo yung mga liw para Binmalay mo yung malapot pulsa to. Tuman? May wamana may abangan, tiwaran tuwa, konti nga tuman na may Eagles boat ba yun? Okay. Tiwaran tuman. Singa baluto. May baluto, Aha. ang lugar nila. Sa imbagado si Plano, no, may 15 aman suglatar. At sari amin yung fish pinapali, Binmalay, yung si Katuya, so, nagkalan ko. Ato, amay... Interview tayo sa ating fishman. Sige. Oo, okay. Okay, Pasajay. Okay, Pasajay. Yes, good morning. Sa may fishman. Oo. Good morning sa Mayor Tita na Balay na Binmalay. May issue dito na Saray Pispen na Balay na Binmalay. Antoy planir sa Mayor. Well, hanggang may 15 na patira. Tatanagawin tayo, so i-regulate tayo. Tapi ano sa
kailangan tayo maayos. Lalo na sa flow na water ay magiging maayos. Tan tayo sa kikitan, yan nagiging problema. Lalo sa ride mismo na mamumaray motorboat yung dadala minsan agdala nun sa dalanda disgrasya ni Earth sa sikara. Kaya ireregulit na yutan tapiano at least magiging maayos. At least sila ay magkakaroon ng kontrata, yung contract of lease sa bayan ng Binmalay. Dahil panahon na na dapat itong may-ari ng fish pen kahit sino Ayun. ay dapat alisin nila. Wala na tayo pag-uusapan hanggang may pit lang sila. Yun lang ang masasabi ko. So Mayor, yung mga may-ari ng mga fish pen na yan, taga Binmali ba o mga dayo o bisita, Mayor? May iba dyan dayo, kaya dapat natin pagsabihan sila para magiging maayos lahat ang ating kailugan. Dahil yan ay impreparasyon sa mga bagay na sakuna, kaya baha ay isa rin yan na nakakahambala sa mga agos ng tubig sa bayan ng Binmalay. Yun, nabutan nyo na ba ang mga yan? Dahil bawal yan. Saan sila kumuha ng permit na magpatayo ng mga fish pen dyan, Mayor? Well, siguro kung nakikita nyo, meron tayong mga fish pen na ordinansa ng probinsya at ewan ko kung bakit hindi na-implemento yon. Sana ay ma-implemento yon. Pero dito, meron din kami ordinansa na dapat ma-implement yan sa dahilan ay alam natin ay hindi nakakatulong sa ating kailugan, lalo-lalo na sa mga mayroong mga palisdaan. Dahil ang kanilang dumarating na tubig sa kanilang ay karamihan ay polluted. Yes. So, ibig sabihin, ang mismong palisdaan ay nagbabayad ng kanilang taxes. Pero itong mga may-ari ay hindi nagbabayad. Ay dapat, kailangan ay ilagay natin sa tama lahat. Yes, siguro. Okay. Oo, masaya yung mga may fishman dahil tama naman yung sinasabi nyo, nagiging polluted na dahil sa kanilang may pinapakain na mga feeds dyan sa kanilang mga fishpen na pumupunta naman sa mga fishman natin. Mayor, saan ba mayroon maraming fishpen dyan sa inyo po? Halos lahat ng barangay ay may fish pen. Okay. So ito, wala nang extension ito dahil kalimitan nga, sabi nila, ay harbisin minima pabalogan minira, kunda Mayor. So sa 15, wala na. Pwede. Ang dami na yung pagpapalaki na sinasabi nila. Hindi na makatiwiran yan. Kailangan alisin sila. May 15. Okay. So, ang deadline. Okay. So, yung pong panawagan nyo sa kanila, Mayor, na ngayon umpisa na nilang alisin. Di na ako kailangan magbigay ng panawagan dahil bawat fish pen owners, lalo-lalo na nilagyan namin ng tarpaulin. Okay. Kung kailan ang deadline. So alam na nila, aware na sila, Mayor. Yes, RJ. So, kailangan alisin na nila. Kung hindi, sino palang mag-alis, Mayor? Kayo na, kung matigas pa rin ang ulo. Medyo kasamahan ang mga pulis, kasamahan ang mga DA. Okay. At kung sakaling may oras ako, sasama ako. Yun, sama rin ako para makita natin. Na talagang, para live. walang pinipili, Mayor, talagang lahat sila. Walang pipiliin dyan. Pero malinaw. Wala akong pakialam kahit sino. Basta ang tama ang gawin natin sa bayan ng Binmalay. Ayun. Pero para naman sa kalaman ng ating mga kababayan, meron ho naman yung i-regulate niyo. So meron namang mga area na papayagang magpatayo pero ito ay kukuha na ng permit sa munisipyo, parang gano'n. Yes, through a contract of lease. Yun. Na tinatawag natin. Oo. So sa tala natin, Mayor, ilan ba yung mga nandyan na fish pen na alisin natin? More or less, mga kumulang yan sa nakikita ko ang pinaka-maximum is 30. Ay, nako, dami pala. Oo. Oo. I mean, minimum is 30. Maximum, titingnan natin kung ilan lahat yan. Okay. So, sa 15, talagang wala. 15.
Wala nang extension, wala nang... Wala na extension. Okay, thank you, Okay. Mayor. Okay, thank you, thank Okay, you. okay. Okay, yun, narinig nila, partner. Yung sinabi ni Mayor, walang sasantuhin, partner. Lahat sila alisin. So, partner, interview natin ang Department of Agriculture. Ay, nandyan. Para makuha din natin ng payag tungkol dito sa utos ng ating buting mayor. So, ako papunta doon sa Department of Agriculture para marinig natin ang kanilang payag din Oo. tungkol sa order ni Mayor Oo. na pagpapalis ang ating mga fishpen sa bayan. Yan yung municipal agriculturist natin, partner. Yes. So, nandito na sa opisina ng DA para magbigay payag tungkol dyan sa utos ni Mayor na may 50 ng lahat ng pag-alis ng fishpen. Okay. Si Mayor Good morning, sir. Yes po, good morning, sir. Si Madam, ano na yung pangalan natin? Rogelyn Laban po. Ano? Yes, sir. Madam, itong kautusan ni Mayor, properly, inform yung mga, natin, yung mga nagpatayo ng fishpin dyan? Yes. So, ano hong approach ang ginawa natin, Madam? Hello? Ano, sir? Ano pong approach ang ginawa natin sa kanila? Sir, since 2023 po, mayroon na po executive order si Mayor regarding the pagbabaklas o dismantling po ng fish pen sa Kailugan. At ngayong pong taon, January 15, nagkaroon po ng meeting. Pinatawag po lahat ng mga barangay officials kasama po ang kanilang mga identified na fish pen operators. Pati mga fish pen na operators and owners din po, may mga umattend. So ayan po, ang napag-usapan po doon, kasama po si Attorney Francisco na ating pong administrator. Yun po, hanggang May 15, binigyan po sila since May, January, February, March, April, May. So kasi apat na buwan po yung naibig sa kanila. Yes, kasi na palugit. kasi yung alam mo yung strategy ng mga yan na Madam, kung minsan kahit may palugit na Opo. Sige pa rin. sige pa rin at hihingi ng extension sa monitoring natin na mayroon pa bang laman yung mga fishpin na yan at for Meron pa harvest rin, ng sir. Ganun pa rin, sir. Positive pa rin po. Kasi nag-ikot din po kami noong April 21. Nagkabit po kami ng mga tarpaulin sa mga structures. Kasi yun po yung instruction po ni Mayor. Nalagyan po lahat. Okay. Fish pan man yan na may extension sa may ilog, nilagyan din po namin. At kung may mga konsenso sila, pumunta po sila. So Since meron din po ulit kaming meeting sa May 7, together with the barangay officials, i-invite po namin sila. Kasama rin po ang mga fish pen operators, I mean. Yes. Kasama ko rin po ulit si Attorney Francisco para po mapag-usapan kung ano po yung mga concerns and yung mga gagawing activities kung sakaling hindi po sila nag-dismantle. So ito fully aware na sila. So sa ngayon sa mga fully aware na po sila sa gagawing pagbabaklas. Sa ngayon mayroon na po bang mga nagbaklas? Wala pa. May mga natanggal o may mga nagtanggal naman na, sir. Voluntarily. Meron naman na pong nagtanggal pero ang napansin po namin meron pa pong mga nagdagdag. Oh? May mga may Ano mga ba yan? napansin kaming mga bago. So talagang iikot po ulit kami ngayong week para po tignan kung ano yung sitwasyon, sir. So wala namang parang nakita kayong diyan. Sige. Nawala. Ganda to, Lorde, para at least mali yung na-dial ko. Iba, si manager naman yung na-dial ko. Sige, tatawag ulit. Hintayin natin. Si partner Lorde, dahil alam po ninyo, sa pagbabaklas ng mga fish pen, kung minsan, kayong bumaklas. Bahala na kayo, parang ganon. Ipalimadani sa munisipyo, narinig din po natin na may mga iba medyo mampaut mo tira, di ba? Mayroon na ngang kasunduan. Yung iba sabi nga ni Madam nagpatayo pa rin. Nako. Kaya ito sabi naman ni Mayor, basta mabot natin yung deadline na sa 15 itong Mayo talagang
wala nang extension yan. At sa tulong ng mga barangay officials, talagang i-dismantle yan. So, yan naman po, medyo naputol, partner. Putol pala na, Jay. Si Madam, nandyan pa ba? Nandito pa. So, ang tanong ko, kung mayroon bang mga resistance, Madam, may mga, alam nyo na, pagka mga ganyang usapin, may mga ipaglalaban pa yung kanilang ginagawa dyan, Madam. Wala na. Sir, siguro, ano naman yan, naisip na rin po namin yan. Kaya po, nag-invite po kami. Kahit nung nagkabit lang po kami ng mga tripolice, may escort po kami na PNP. Oh. And sa gawing meeting, mag-invite po ulit kami ng PNP, sir, para po maayos Oo. yung ating implementasyon. Kayo na rin po ba yung magbabaklas ng mga kawayan dyan na panagda o paano? Ay, sir, mas marakap niya sa akang gawa sa mga kal. Kasi once sa nan ikalat sa barangay tan munisipyo, confiscated latan sa ang gapulay nabawi da. Okay. Kaya mas marakap no man voluntary iraya mga kalat sa raratan niya fish pen. Dakol, no, 30. Datolante, sir. Pero wala may kuanan mayor lante, ang gapulay deadline, no wala ni bulos to, wala na, sorry na lang. On, sir. On. So ito Kung lang matira dyan na hindi kakaulan na dyan. Ramay kang gawa. Hindi kakaulan ng mayor dyan. Ah. Ikaw panunod na lang. Yes, sir. Tana interview mi lante anto So On, sir. saya manpower syempre sa kapulisan tan si kayo kontura. On, sir. Bali, man-invite kami, engineering, MDR, assessor, DILG, PNP, ano pa po, admin, ayan. Araratan, so, nakaulok mi at sayan implementation, sir. Yes, may kuan nyo na naman medyo abayaglayang pantutungtungan akin siguro sa ito akin natan labat. Bakit ngayon lang? Parang ganun, anong explanation natin diyan, Madam? Diyan, karakal, sir, karudan extension. Ano yun ito? Ando ko yung lasirin. Wali karga to. Sige. Apulyanan, pinulyanan era, pero natan magkumon, itarda so respeto tan say pakikisama da. Siyempre, ang kung sa permit da, sir. No. So, nununutan ni. Siyempre, ang kikita rawa. On. Oh, San sa so, kabalirat so, yun, may navigation na may marginal fisherman tayo, di ba? On, sir, ang kapuli space lang, ang pinatawanan da. Ang pinapantabalan, on. May 5 meters. Isa no, nasinggara mo ni Rata, mampasnok irawa. Tampano sa tunyo ikot mi, kwanda, di ba? Hanggang makabay. Pero amay kwanon mayor, Madam, i-regulate, so walay placement, may kargaan sa sikara. On, sir, once na naikalitan, nalinisan sa ilog, natan, imbitan i-remifar, yaman kandak ya bathymetry. Plus assessment la, sir, no, inad-iramay na paglabayan na kargaan, ya fish pen. Kampiano na ayos, mauksoy, so implementasyon na sa regulation na fish pen time. Pero as of this moment, wala matlaray pispinted tanya mambabayar. Wala ra do. Negative ni, sir, kasi Saan ka po ni? kasi ang tayo ng kinon. So no na-imagine ko, no ang gapo ni, amin niya pispinted tanya kapnakalan. On, sir. So nalinisan totally. Yes, sir. Yes, Okay, so para priority tayo, nayarin na makapi kontrata munisipyo eh. Ratanay, so na-displace. Hello. Si para indantay priority, makapi transakod munisipyo for that purpose, ratanay, so na-displace. Sir, pero sa walad sa may ordinance na para the fisheries. One unit na battery household. So, kasi napapansin mo yung dolary arumya akang gawa. Piga-piga so gawa to. Okay. Priority sa kailangan. Siguro priority man irita ba na bimali monitor yo. Sa residente la ba ya talaga so sa residente la ba ya binmali so talaga na pagya makapanlit mag ya fish fence once na okay lang may organize sa tayo. Okay. So arata natan arata monitor sa arata watan nira illegal fish pinoy sang kailiratan. O tagara bimali mat.
Sir, tagad Binmali. Okay. So, good luck, madam, ano? Mayo 15. Di siguro, nagtantilara impormasyon sa taga Dinmalay. Yes, oo. Saya plano pagkakaroon na replacement na intirong lugar na Binmalay at Ilog. At least ay plano na ba din mayor at i-regulate. Sa replacement lapod makaka-endless lara at sa Yes. dalan na sa Yes. motorboat. Mhm. Hanggang sa raya su local raya na ruma pasabing ganito na dapat i-regulate tayo raya sigara akalira namin niya manangnang tapang moksoy so amin niya nanangnang tayo at sa raya kailugan tayo Pandara Jay. Narata may nanuningning ko, wala ra may nung dadala ng kadtay te, wala ra pasabing atan may saga punturay may mawang subunga nga to, pasabing man. Partner kasi sinangagawa natin sa Binmalay at anong ng mayor asisiwak na sa raya so aparatos. Dapat sa kanila sa LG Kamsi Partner Ajay. Ang tagtan, oo. Naalala mo, sama na panahon. Yes. Panahon na General Perez. Oo. Regulated na sa Pispend at Binmalay. Kasi Binmalay at preparable para Pispend. Para aparatos naman. Kasi ang tagtan oo. Kailangan i-regulate na siyempre wala navigation ba na sa ating ilog tayo, dalanan. At ang importante raratan niya gawon na namin ng mayor, moks namin, ngayon tinamin na isugawon na namin sa atin na spend ang dam. Nasama lahat ng spendatan. Lukalan mo na, baka na walang bilay ito. Lanti, kanya lang may tinupot ko si mayor. Yung pinpost na lo. Yung pinagawan tayo. Pinagbigyan tumalara balot. Di ba? Bayang ka panahon. Bayag. Sa atang panarajay, at at least muslitan, sa kang gawatan, aray mayayaman ta, walay sa liwday. Paunanda. Tan kawayan. Lanti. Sa iwan ba na tagad para palay, arami kumpulidor. Correct ka dyan. So, dapat gawon daya, tagad Binmalay, sa kilabat niya aparatos, pera sa kaya tuho. Di akalmunira. Livelihood. Mayayaman sa kamumba na Fishman Partner. Makakalmuray tagad pa way, saray taga Bimalay, kiniralabat, kumpunidoran to Tantan. Si Pangandag na kasi, abay ka kung tatili kami siya tantan. Dahil kami wala ilong nasama, talaga mga kami Fishman, kay Pami Coast Guard, dan saya, maritan nantan nasaman kasi, may LG kami siya kasi, ang apingin tuman Ginawa naman ko muna, Lengan Gulf Authority, paano di malakla, alam makalas yung Panarajay. Paano si Kalahid natan, di man? Lingayen Gulf Coastal Area Management Commission, di ba? Pero no authority. Sa panahon kulay, pangkanawa, ipadating sa aray, lang sa senior citizen, yan UMI6, Merkles, at nagawa susaman so paitan tayo na aramay 150 centenarian, aramay 80, 85, 90, yawali 150 na 2024 and 2025 but awat ang dala ng Mi-6 Partner Ajay. Wala na ang extension. Mi-6 na yan, tuloy na yan. Tuloy yan dahil national. At yung birthday nila ay susunod na after ng centenarian, susunod yung birthday gift ng ating mga senior citizen. At sa first week ng June uli, kukunin nila ang second tranche ng kanilang social pension. Ayun. Tuloy na po yan. Itong ayuda natin sa mga senior. Okay, partner, pero may nag-text dito, sabi, naabutan na ba mayor yan o sa panahon niya nagkaroon ng pispan? Antenta Masaya, wala ito po, partner. Ay, pispan. Dati lang. Dati lang. Okay. Akakindit na sa wala rin marom. Siyempre, ang apumati may kinunmayo ka, tanang nangda kasi, yauntan so, bawa ka dun. Dapat magtumaylay, dapat tumukilay. Okay. Maminsan kasi, agdabi na, may unaan, mantutumbukan lang tubun si nga uong, di ba? Si Manong Berlante, ilamang ko'y amay-amay ito, ang gano arate kung kumusulas ka ito pa sa pangkamungan na umbalay sa laki ni Mayor. Pero nananang ko, kinya, magmaliwa successful ya, mas natulungan ni taga Binmalay, for sure, karagdagan na income sa bayan ng Binmalay, partner. Isang naiwasan sa ating fiscal, unyara, putang. Yes, Siyempre, si Daloy na tanong mo, babaktan santa, mamisan, sa taso indra, sa taso pespen, so
lalo yan daw, partner. Yes, tama ka dyan. Sagabal talaga yan dahil alam mo, sakop punda may awang na ilog, di ba? San si sakinitan, pollution, may papakanda, floating feeds. Naganaw putan, nula di manadalam, mangkreatan na, di ba? Pollution. San na may danumot, ulo di manadpispan, di alugan matiray, walay pok, di ba? On, panadya ka to na dapat iplano namin, yung mga trap, nagramot ka lang, nagingat irigilig, narapasan, so dapat, napagina na pispen tayo na saray, aparato sa ilog tayo, partner Ajay. Okay, antabayanan tayo kan milata partner da sa may demolition. Nasara tayo action. Okay. Partner, amutan tayo ng oras ay Bible na saray, amin natutul saya, nung May 15 ka may sampot, inter na palugit na munisipyo tayo para sa pispen, na dintirong bimalay, si Mayor, no May 15 at 16 at kapon dala sumandismantal na pispen at bali na binmalay, partner Ajay. Kanya no gabay yung kawanan no, niratenit yo, tan kawayan nyo, kayo la. Antis na sa may deadline, tanong sa munisipyo manukal, confiscated laratan, di ba? Sa sakin agraman babay na bisar ng partner Ajay. Alanti. Ito iliralatan, manggawat tayo sa kaya resolusyon niya, arata na mambayar nila sa munisipyo tayo, partner. So may pakinabang ika nga partner. Okay, paano wala ni announcement mo partner ditan? Doon, partner. Paano wala ni announcement mo kung ko? Go ahead. On, partner, yung susaray kinaulit ang klamo sa saray kalugarang kuran senior citizen di ba na binmalay numisik at panagawat na sa may tatawag natin centenarian narami man taon 80 hanggang sa lasos 85, 90, 95 ang tara centenarian at walay 150 ang mga wat no the necklace with sa mga size piano Hello. Niman. Pultot lamat. Nakinay, pultot mampultot ka partner. Okay. Dahil ti lamat. Naniwala ni oras tumat na partner ko. Sige, partner, ituloy mo. partner din, mga oras na. So, akamutong kayo nun. May salamat naman. Sa listeners natin, sa amin, subscriber tan sa programa tan. PAM at Binmalay. Diyan, nanonood sa tariwang balita tan. Tapos paring nagagawad by na Binmalay, partner Ajetan. Makapan-interview ta na sa Department Head. Nagagawad yan by na Binmalay, partner Ajetan. Okay. So, thank you, partner. Good morning. Sige, good morning, partner. Salamat. Tapos, manonood nila mo sa oras na susumigad kapusan ng alas 9 sa programang PM Binmalay. Ipakadagalan nyo sa tariwan balita ng tunay pulis na nagagawa dyan paring na Binmalay. Sa makagaling ko rin yun, Casa Junior, Oscar Pérez na Pangasinan, Oscar Head na paling na Binmalay. Salamat, Nama Santos. Ikapusan ng sige namin. Okay. So, nangalan tayo si partner ko kay Bak da Sayan programa. At naulitan tayo sa samay deadline. Pan dismantle na saray pispen dita da bali na Binmalay. At no Mayo 15 la. Kaya kayo pong mga may-ari ng mga pispin dyan, may gapu-gapuan nyo lang. So, pan dismantle, bayagmat laman ay palugit. Kaya saya si kayo. Kanya na sabi nga ni Mayor kanina, ay hindi na po pwede. Yung mga pakiusap, palusot na may mga alaga pa, mayroon pang palalakihin. Kaya palakihin muna, tapos alisin na. Bayag larata niya rason. Kanya na wala na. Talagang aalisin na yung mga pispen na nandyan sa Kailugan. Dyan po sa bayan ng Binmalay. Yan aspeto teknikal, kalabakan tabay tayo, Engineer Nexon Dakal. Kaya balot sa Macterion amigo, dyan ngaranan na partner ko, Leon Elorde Castro Jr. Saya Oscar Head, at balay na Binmalay, Oscar President, at Luyag na Pangasinan. Kaya balot sa Macterion amigo, RJ Beremenes at your service always. Yada sa programan, PEM, paninilbiyang agresibo at matapat. Sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Masantos at maabig, yakabosan at balang sinansakay. PAM
PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na